Guys, So ito na guys, ito na mga anghel. tingnan natin yung Titignan ni Kuya Franz. regalo Ni Cyril. na napakalupit. Isa tayo. Hindi mo, ito boy. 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 Boy, wag ko kawakan mo ya. Boy. Alam mo na boy. What's up again? This is your boy mga anghel. I'm back for another vlog. So yeah, itong araw na to is very special day for me mga anghel. Alam nyo kung bakit? Dahil Christmas po ngayon. So yung araw is Christmas po. Then, hi pala sa lahat ng mga anghel natin dyan. Merry Christmas po. At sa mga bagong viewers, so, sa mga kaibigan ko, sa mga mama ko na China ngayon. Ma, Merry Christmas ma. Merry Christmas! Ikaw pala karon ma. Ikaw pa sa makeup, oy. I do it in my heart. If I make one person happy, then I know I did my part. Now, if I stay into it, if people dig. Ano masabi mo sa anong wish mo tayo para sa akin din? Sa Christmas. Yun yung mga pamangkin ko. Yun ang mga supportive ko sa bahay. Ngayon mga anghel, kung nakita nyo sa last video ko, dahil binigyan ako ni Kuya Franz, ipapakilala ko kung sino si Kuya Franz. Isa siya sa mga kuya na kaibigan ko na si Enrico. Dahil binigyan ako ng sapatos sa last video. Binigyan ako ng sapatos din. Like, Christmas gift na din yun. So ngayon, si Kuya Franz kasi guys, may sakit siya sa mata. So, ang plano ko sa vlog na to, meron akong ibibigay sa kanya. This is, alam yung ibibigay ko sa kanya, pangpalinaw ng mata. Simulaan nyo kung ano. Simulaan nyo mga. Sige, simulaan nyo. Kung hindi nyo kaya, ako na lang. Sige, ang ibibigay ko sa kanya, carrots. Easy. Pangpalinaw ng mata, men. Kasi si Kuya Franz talaga, isa sa mga nakilala ko na napakabait na kuya. Wala akong kuya. Tawag ko lang sa kuya kasi walang kuya. Isa lang akong anak, di ba? Sa lahat ng mga pamilya ko, friends ko, o kilala man, Merry Christmas po and enjoy your Christmas, di ba? So yun nga, pupunta natin si Kuya Franz din. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga carrots, guys. Ipapakita. 1, 2, 3, 4. So yun na mga anghel, tapos na ako. Then papunta na ako sa bahay nila Kuya Franz at kita-kita lang doon. So dito na po, ilalagay ko muna sa bag to. Mga anghel, I'm wrong! Aris ng chinelas ko, kaya pauwi ako sa bahay ngayon mga anghel. Oh my god, I'm gone wrong guys. Tignan nyo guys. What's up again mga anghel? Nandito na po ako sa bahay nila Enrico at ni Kuya Franz. So yeah, nandito po si Kuya Franz. Kuya, Merry Christmas Kuya. So guys, tulog po si Enrico. So ito siya guys. Crush niya yung kasi. So yun ang mga anghel. Meron muna akong maging kwento muna ako about sa mga meron akong tanong kuya. Oh, dito kuya, baka para makita kuya. So anong problema mo sa mata mo? Pwede magtanong, anong problema mo sa mata mo? Malabo Really, mata nigga? ko, so parang ano, Okay guys. susuot ako ng salamin. So itong resulta sa mga addict ng Mobile Legends, ito po yung resulta guys. Sa sobrang napaka-addict mag-Mobile Legends, ito po yung effect. Kaya wag tayong sobra. So, dahil Christmas po ngayon, dapat i-enjoy natin yung araw. Di ba yun? Yes. Enjoy natin yung araw. Amen. Mga anghel. So, ito again. Shoutout mo sa mga kaibigan mo. Okay, kaibigan. Okay, kaibigan. Wala kaibigan. Wala. So, shoutout sa crush mo. No! Christmas kasi, enjoy natin yung araw dahil dito si Jesus pinanganak di ba? Tama. Anak. Ay, dili. Kailangan hinahinay po tayo dito kasi mayroong natutulog po mga anghel. Ito, may bata, may matanda. Dahil may pangit po. Kung muna ibibigay yung napakalupit na thanks.
Mamaya na yun, baka kailangan private lang. Kailangan kami no kay Franz ang makakaalam, di ba ya? Yo, hey. So mga angel, kita-kits mamaya dahil, anong oras na kuya? Anong oras na? 121. 121. So, 1:21 ng AM mga angel, kaya ito, dahil Christmas po ngayon, di ba si Kuya Franz may sakit sa mata? So, yun na nga yun mga angel. Nandito po si Kuya Franz, naghihintay sa gift ko. Di ba? Kaya ready ka na ba kuya? Yes! So mga angel, dahil si Kuya Franz, di ba sa last video ko napanood niyo yun, binigyan ako ng napakamahiwagang sapatos. So ngayon, di ba, ako, dahil napakabait kong tao, human or person, mga. So meron akong ibibigay. Kuya Franz, meron akong ibibigay Kuya Franz. Oo. Di, ano sa tingin mo Kuya Franz? Prank naman to. Oh, prank na po. Pero sa tong kondom. No. Nakakamali po kayo dahil itong ibibigay ko dahil ito yung, alam niyo yung pangpalinaw ng mata? Alam mo na yun? Soda! So dahil hindi mo alam, ito, alam niyo na yun mga angel. So ipapakita ko, nandito sa bag. Nandito lang sa bag. Ito. It's only private na bag po. No, ipapakita ko sa inyo mga. So, again, deal or no deal? Deal na, deal! Okay, kaya alam mo, nag-effort ako kuya. Masabi mo, ano sa tingin mo ang laman nito? Ano sa laman nito? Sige, mag-isip ka ng... Ano sa tingin mo anong laman nito? Tingin ko basura yung laman niyan. No, hindi po ito basura. Kaya, napakabigat kaya. Another prank siguro to. No, this is not prank kuya. Ito kasi yan mga... Alam niyo naman ako anong laman nito dahil nakakatulong po to. So, kaya... Ano sabi mo? Kapalit ng sa medyas yan. No! Nagkakamali ka pa rin, boy. Yes. Ibibigay ko na yung Uy! Kuya Franz, huli, boy! Remember, kuya, itong gift dahil ikaw yung unang-unang kuya ng regalo. Di ba ako mga angel? Wala akong kapatid. So, si Kuya Franz, tinuring ko na kuya. So, yeah. Itong gift na to, yeah. Yeah, kakainin mo to ya everyday ya. Yeah. Ay! Alam mo na boy. Tingnan natin, boy. Anong laman niya? Sorry boy. Boy, dapat may reaction boy ah. With reaction kapag bubukas ka. It's not easy boy. Uy, harap na, boy. Boy, sorry boy. Baka kagat yun boy. Oh. Everyday ah. Itlog. No, hindi yan itlog. Talagang napangpalinaw ng mata. Itlog ko. Itlog mo kuya, dalawa. What's on the gift challenge? Oh, sige, what is the gift challenge ah? Oy. Oh my God! Boy. Alam mo yun, baka nangyari, boy? Ano yun, boy? Ay, gaya ako. So, ito na mga angel. Boy, wag ko kawakan mo ya. Boy. Alam mo na, boy. Alam mo na yun. So, pangpalinaw ng mata. Diba sabi ko, pangpalinaw ng mata. Kuya, mahilig ka ba sa carrots? Hindi nga eh. If sayang. Hindi ka ba sa carrots? Lumpia ko na lang ito, boy. Talagang napakarami. Diba? Umaga, hapon, gabi. Kapunan pa to, guys. Pangapunan po guys. Napakasarap ko naman eh. Meron pang midnight snack. Midnight snack. Carrots is very important. The eyes, di ba Kuya So, Franz? ilalagay ko sa... Mukha mo. Mata ko ba? Sige ba? So ano ba yan masasabi mo sa... unang-una, ano masasabi mo sa gift ko? So guys, nagulat ako sa gift niya kasi akala ko susi ng kotse. Ano ba? Pagkatapos, susi pala to. Susi na itatanim sa lupa. Okay, ayun to boy. So guys, Salamat sa patos boy and Merry Christmas boy. Merry Christmas. Christmas din mga kaangel. Angel. Yung isa oh! Wow, grabe boy. Lamog pa yung isa. Boy, alam ko yan. 100 pesos yan boy. 100 pesos. Lamog oh! Alam mo, sorry po. Luntog yata doon tinderan. Binigay sa'yo boy. Boy, may bata boy sa likod ba yun? Pakain lang natin. Sige ba siya? Babes, Babes. Christmas gift ko yan sa'yo. Matulog Wala ka. tayo yung bulok.
May ano, tatlo na lang sa'yo, isa sa akin, para fair. So, yun nga, Merry Christmas everyone! So na nga yun, yung video ko at sa lahat ng mga anghel natin dyan, sa mama at sa akin Franz dito. Ito sa mga, kasi ako nahiya ako mga anghel. Kasi dito ko yung mga ginagawang mga karantaduhan ko. Pero maraming salamat, Merry Christmas na lang. So, yun yung mga anghel, yung video ko ngayong araw. Sana na-enjoy kayo sa content natin ngayon. Di ba, kuya? Lang yung, so kaya, ano na? Peace out. Don't forget na kailangan naka-like, naka-share, naka-comments para updated kayo sa mga latest video ko na gagawin. So, mga anghel, subscribe and turn on The notification! on bell. So, kuya, takpan mo na, kuya. Ika lang, kuya, takpan mo na. Bahala ka, kuya, bahala ka. 3, 2, 1. Cause it tastes so good, you know I wouldn't walk away, even if I could. It took one night, one try, and I'm hooked.